Hello guys! Welcome to Thirst Natin TV! Guys, unboxing po tayo ng Tomica. Thank you. Hello guys! We're unboxing Tomica! Not Hot Wheels. Not Hot Wheels. Okay. Ano yan? Kasi nga, tignan mo yung mga Number one. Ba't may ganito to? official. Ano yun? Yung mga license. Open. Show. Ano ganito? Oo. Nabubukas yata yung mga doors na... Oh. Isang ko lang ah. Full on metal sila. Minsan door, minsan hood. Depende sa ano. Full on metal. Now this. Mamaya ito kasi official siya. Official. Ito ay, I don't know. Ferrari F5050. Tada! Ito hindi na open ng ito, tas ino. Hindi na open? Hindi. Play down. Yeah. I don't know who is this. But look at that. There's a mini car. Mini car. There. Bam! There. Ito ba't naka-plastic pa? Oh, seal. Okay. Yeah. Okay. Lego to? Lego? Sabi, parang Lego logo. Mas compacto ah. And it's opening doors. Oh. Mas maganda Not hood. may opening, no? Tas hood. Oo. Pati likod. Hindi. Yung iba meron ng bawal. Ito, scissor? Hindi na. Hindi na. Tingnan mo. I am the master. Tada! Okay. Nissan GT. Impact dito. Oh, opening doors. Wow. Tingnan mo yung ano. Ganda. Cool. Opening doors siya, oh. Oo. Hindi sa likod. Now this. I don't know. Anong No, look in stock. Stock yan. Race car siya. Kaso Ano? hindi Walang lang- opening. Wala. Harap, likod. Parang Cool. ano plastic. Parang Wala siyang plastic. opening. Wala. This? Parang nasira Honda. to ah. Ano daw? Honda Civic Type R. Ba't may ganito?
Sticker siya. Sticker siya. Walang opening. Ayun, oh, may hood. Hindi naman nakikita maayos. Hindi makita yung engine niya. Sana din opening ko siya. And Ano the ba? last, Opening. final, I don't know, opening or not. Mhm. Copycat. Copycat to. Copy ka. Tingnan mo yun. Official siya, di ba? Dapat opening. Opening? Back. Po, scissors. Ito. Hirap. Okay, for sa scissor. Yun. Ay! Yan yung engine nila sa likod eh. Hmm. Yun. Yan. Yun lang. Ito lahat na. Yun lang. Ano may mga nakuha natin? Ayan. Stickers. Ay, stickers pa to? Yung stickers. Ayan sila. Sige nga, open mo yung mga doors nila. Ito, open mo. Open mo. Ito ba yung clip to? Ayan. Kung ano yung mga naka-open sa kanila. Kung ano yung open natin. Door. Open hood. Lock. Open door. Di ba yung clip to kasi nasa likod eh. Ito walang open. Yeah. Wala siya. Pero maganda oh. Ito wala din. Ito wala din. Wala din siyang open. These two walang open. Ha? Ba't parang may laman? Nagbabounce yung gulong nila oh. Huh? Diba? Oh. May spring yung gulong nila. Ito hindi man. Tingin. Wala nga to. Ito meron. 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 Ito. Konti. Ay, yung ano, wala. Yung ma-flat. Mga flat. Kaya hindi sila magana. Okay, sarado ko na sila. Sumakay na kasi sila. Tapos, BAM! BAM! Bye-bye. Thanks for watching and subscribe my video. Bye-bye. Thank you for watching. Subscribe.